It's a Mother's Day celebration dito sa mansion. So nagre-ready na kami, nagluluto na. Nag-iihaw na si John Day, the good boy. Pak! Brittany is now making slices, some of the ingredients. Anong ating mga meals? We also have fish. Ano po, we have fish, and then we have meat, and then we have sinabawang fish. Sinabawang. Magali. Dito natin mga kids. Talileng! Ay! Hi! Hi muna kay Nongnang. Hi Nongnang. Hala, oh! Masuk sa ba? Isa pa? Ay Nongnang. Hawak. Natatakot siya. Natatakot ka? Ha? Ha? Na, minsan sa kaya nagkuha sa cellphone ito. Wala sa dyan cellphone. Hi, Tal, hi! Wala na signal. Happy Mother's Day! Oh! Nag-split na siya. Pakita mo na kay mama, split. 1, 2, split. Wow! Dimar, ito na kami. Pampay sa lang. Alak lang. Para kanina pigil yung tawa. Nung lumabas ako para lalo siya Happy Mother's Day, Mother! Bakit lumabas ka pa? Patingin kasi nung picture. May date ka? Wala. Oh, naiyak ka. Magkano inabot? Wala pa nga. Ayan na. Ikaw doon kayo ba ano eh? Iabot niya naman. Alang balik ba? Happy Mother's Day, tita! Sinanay! Nay! Mga una ta! Ang ka na, Happy Mother's Day! Ayan na pa. Sinabawang fish. Napa ako, kananay burger. Sira ulo ka. Ayan, sinabawang isda. Ayan, may mga ano tayo. Ay, ito yung sausawa natin later. May pipino. Happy Mother's Day! mga unata. Ante Lolit! Ante! Ayan na, magkatita tayo ng food. Dilim. Happy Mother's Day! Ito pa daw is salin. Salamat. Hapunan. Buntis ka no? Nagmamangga ka. Hala. Ayun na. Kain na. Kainan na. Let's eat. Ay! Kain na. Kainan na po. Hina? Nongnang. Nongnang. Ha? Kain na ma. Wow. Ay, walay na. Dinner time. Nakakamiss nandito sa mansion. Kaya dito kami ulit ngayon nag-dinner to celebrate the Mother's Day. Arafat! Oh, wow, the beautiful princess.
Ba't yan na ulam mo? Wala na? Ito pa oh, kada fish. Kain na. Ay, say hi. Hi. Wow. Sino yan? Sino to? Sino to? Sino yan? Sino yan? Sana. Kain na. Kain po tayo. Oh. We have repolyo. My favorite. Kaya ma'am. Happy Mother's Day to all the moms out there. Edi nili kinakaw nang nang. Mga nanay. Nili kinakaw nang nang. Sa mga tatay. Sa mga nanay na naging tatay din. No? Sa mga single mom. Sa mga nanay na patuloy na lumalaban para sa pamilya nila, no? Pinipiling lumayo para mataguyod ang mga pangangailangan, maibigay ang mga pangangailangan ng mga anak. Sa mga nanay na umalis. To my mother, Happy Mother's Day. I miss you so much. I love you. Wala. So that is our simple way of celebrating Mother's Day. Happy Mother's Day to us. Wala kasi mamay ka. Happy Mother's Day, Mother, Neneng, and Neneng B. Wala na tayong mamaw. Magbanding na kayo dyan, ha? Dalam sa pagkajat ko yan. Dalam sa We love you and we miss you. Ay, wait. Tubig sa baba.